Hello mga kapupol. So karon nato ning isulbaro ning bad sound no. So bati kay timog ning manap. Bati oy. So karon nato na si sulbaron. So before na procedure. So ako ang identification ani nadiri sa kilid sa flywheel. So sa kilid diri sa magneto. So kani ato siyang i-remove. So medyo taas kaya siyang video ha. Ako lang siyang ikat-kat ba? Akat-kat oy. Pwede ni kat-kat ha. Pwede ako magkaibaon sa niya akong kalaki dun diri. Kaya di man ko babayi kalaki oy. So sa session niya mahitabo dayon. Tiri grabe kayo ang oras. Basta po tayaon kayo mahitabo. Mo si cause sa itong mga damage. So grabe kayo. Ako rin siyang i-pass forward. Kaya kung di na ko i-pass forward ni medyo maibitaan ba, pero ako rin siya miss akong mga language, no? Pinaman siya yung mga tao di nga di ko nakuha ngayon in-English. So before that, ako i-cancel nga. So to know the problem is, one of the common problem is this was one. So this is the one. So starter motor, kana siyang diaruhan na late ng kuhak. So paspas kayo ng mananap. Oh, kami kay editor na ko ba? Ang editor na ko ani kasi popular gihapon. So automatic transition din ni siya. Man ako paglimpyo. So ako rin siya gibalik. So ako lang klarohon no. Kung ilalagay ang status sa inyong unit or inyong motor, make sure na ma-clean ninyo ang iyong flywheel, appendix kit, glass starter kit, and starter motor. So kana ako na sa ibalik og restore para to mo mubalik ang iyang under nga good as new nga ang motor ug mo tingog dili na siya mo crank pa unlike sa unang pag-under. So kana siya ako na siyang gi-adjust. Sound check. So, minawa 1 hour na akong ano, dugayan human. Pulpul mechanic vlogger. Vlogger nga pulpul. Iya pug yawe. Sound check. Up. Murag bag-oy sa